Saan mo lang yung volume ng voice natin. Okay. Live na ako, live na. Pwede. Sige, live na. Hindi talagang ano. Kagabi, kanina Pasad, si pasad. W1. Pasad. Hello, everybody. I'm live now. Bakit nag-leave si Kurt? Ang problema. Pulaan. Kapoy sa dula. What do you mean? Gikapoy na siya sa toa? Wala, Honestly. pulaan na boss. Pulaan na good. Dula good. Pero wala siya bigel. Wala may problema. Diyan na siya nga. Tandang sa ko eh. Kapoy ko na siya dula. Wala man. Wala na siya nanangin mo. Wala mo siya, kalit mo siya live good. Okay, dito ka bala ka boss. Mabalik na to kalit mo. Pero unsa man to? Wala siya ginahay sa iyang Wala ba? character. Wala ra Ano ba? man. Wala ra yun. Trip ra niya. Unang trip lang niya, di na siya vlog RF. Wala. Ako, Peps, pwede. Please like and share. Pwede, di pwede. Natin yan. Natin Ay, ito, glainag. Una-una, boss, nga nilive lang kalit mo. Sigara, no problem. That's not a problem. Ano yan, POH? Snow gun? Saan ba yan nabibili? Ay, si point ay sa certain point mo na. Wala akong certain point. 44 Para point sa pa lang. snogan. Para sa Snow gun, para Stray. mas hindi na Di na makagalaw. bin ako mag-view boss na Stray. Slow. I-public boss na Stray. public mo na. Di na ko makuan. Ana na. Bisit. Di na ko makuan. Ana na. Yati, mura mag... Oh. Yati, mura mag... Oh. Anong Mahala sa repair sa Mau eh. Nga naman dito dong. Ay, nag-mower ka na. Huwag ka muna mag-mower. Bakit ang tagal ng update nila? Tay nag-farm ra ko peps. Ah, Peps, may tanong ako, Peps. Tulog mo ko. Hindi pa na-process yun, Peps. process na. Sisi. Yung about sa CW3. Sasama na ako si boss. Relax na, wala pa. Wala ka mang sisi, kaya di ka man nag-CW. May klaro ani ay. Oh my God. Gagi ka? Nag-CW ka ba? Di trade na. Gagi ka? Trade na. Boss, Kay Malidik, okay na. Goods na yung karakter niya, masaya na yung Gagi. Ikaw yung isusunod ko. Pag gising ng GM, process natin yan sa'yo. Ano ba yung problema sa'yo? Bali, pa-convert na lang natin. Diba? Kung saan sa tayo kanya pala yung ILO. Kung saan tayo makamura. Di, ganito kasi ang gagawin natin. Pasalin mo na boss. Ano bang plano mo dyan? Yang katapusan, anong class niyan? mage, melee. Mage melee, MBK pala yan. So, ipa-convert natin. Ang gagawin natin is ganito. Kagaya sa ginawa ko ni Malidik. Boss. Convert, pero maubos na kasi yung funds natin, at least magpapa-half ako sa iyo. Kung okay lang sa iyo. Ako na sasagot sa half. Sa fee. Okay lang, okay lang. Ako na sasagot sa half. Convert natin yan at the same time, change armors, change weapon, change shield, tapos pati LMs pwede pa i-change. So, yan na lang character, yung katapusan, yan na lang yung tawag nito. Yan na lang yung tawag doon? Gagamitin mo, ipapa-change name lang natin. Ako na, pati change name, sagot ko na. So, yung ko na lang, hatian mo na lang ako sa change convert items. Bali, magkano yung hat, boss? Walang ano, Peps, ha? Change items Draw si kasi, W1, ha? change convert items. Wala, halos bells. Bakit walang bells pala? 1. Ang change is ito. 2,000 convert change base class plus yung convert items. Sasagutin ko na yung 1,000. Pero kung medyo short ka sa fund, pwede muna 500. Sagutin ko na din muna yung 500. 500 muna kung medyo short ka sa fund. So, para hindi ka masyadong mabigatan. Kahit 2 weeks from now, yung
another 500. Pero sagot ko na yung 1,000 sa change. Kasi kukunin ka natin sa guild fund. Maubos kasi lahat. Yun din yung ginawa ko kay Malidik. Medyo malaki-laki din kasi. Oo. Para lahat maka-benefit, hindi lang iilan. Kasi kunyari yung iba maka-donate din sila. So sasagutin ko din yung half ng convert items nila para marami kayo benefit. Ah? Yung PB. Oo, pag-usapan natin 'yan. Pag-usapan natin 'yan. Pwede naman natin ipa-delete 'yan eh. Tapos ipa-change natin. Yung sa iyo Astray, kasama talaga 'yan kasi first batch ka na na-process. So hindi ikaw yung namili niyan, di ba? Tama? Hindi ikaw. Kaya papa-change natin 'yan. Huwag ka mag-alala. So goods ka doon? Iron liver? Okay ka lang or baka Hindi, sige boss. Good sa ako. Good sa goods ako. ka lang? Sige, sige. Ah, Basta 2,000 kasi yung payment lahat. sige po. Taganag tao sa Kuroy, oh. Bakit to lang, Vels? Pabelo pala ako, please. Pabelo, katapusan. Mage ka na pala. Uyo ka karang. Pabelo pala ako, please. Tukla wala peps. Ano ba? Ako katauhan. Ano ba? Ako katauhan. Kahit ka na. Kahit yung mga boss, nalilito na kung sino ba talaga ako. Nalilito na ako. Iron Liver, Lord Zombie. Sus, katapusan. My God. Nalilito na ako. Iron Liver. Katapusan. Pangit na engine, gago. Ipa-change natin yan. Ako na para sa change mo. Yan kita sisi. Sa lahat ng kinuha na change name, yan pala yung ano. Magkano pala change name? Then, may ano to boss? May ano dito oh. May, ano ba yun? May CC yan? May shop? Cash point? Nasa shop. May change name potion to. Hindi. Mag-change name ka na lang pala. Meron na pala yan. Ah. Bakit lag? Uy, bakit lag ako? Ranger Maraming tao ako na. Tao. Daga kay tao gamain. Nagre-render mo. Daga kay tao diri lagi gamain. Grabe, bakit ang dami? Nagmimina kasi ano peps, Eh? draw kasi kanina si W1. Ganyan ba yan? Mm, Dagan kayo, eh. Amara. Bumbak Amara lahat. Amara. Kaya yung amara na yan, ano yan? Makunat, bisit na yan. Makunat yan peps. Toshi. Go. Tirahin nyo, Toshi. Go. Natas na kayo. Medyo, Lahat Yung daw sa medyo, UMT. medyo. Hindi, lahat daw sa UMT. Insa man eh. Pwede mag-farm dito? Ako Dito daw, patayin. Dami nga. Dami, uy. Dami. Daghan kinasilaw. Gabi, Ay. Koro. Alams na. Okay talaga itong mga to. Alams na. Ayan, o, Cora Acre, magkasama. Best Bakit bilato lang pinapatay? Best of huggers. Bakit bilato lang pinapatay? No, Ang nag-stay. corny naman, ang corny naman ng server nito. Hindi ba pwede kausapin yung GM dito, boss, para matapos ang ganyan, ano? Hindi ba pwede kausapin yung GM dito, boss, para matapos ang ganyan, ano? Ay, sisi. Ha? Ay, sisi. Kanaw, patinaw. Kanaw. Peps. Dito sa Wala rap. ako dyan, Rap. Patay ako, gagi. Ano, matay mo. Dami nila. Doon pumunta na si Jeff dito. Anong bakit? Kinuha yung gamit. Doon pumunta na si Jeff dito. Nag-aya nga dun sa kanila.
Tara, saan kayo? Corny masyado mga tao dito. Tara, saan kayo? Ay, may lami peps sila. Set. Ah, set tuloy. Krag na, asan na kayo? Set. Crag, crag. Ah, set tuloy. Sa front. Na, asan na kayo? Crag, crag. Tara, move. Saan kayo? Sa ACC, di ba? ECC pero naka-block yung ECC sa T-Peps. Nag-TP yung iba. Lagi. ECC Car park kayo daan. Able. Nag-TP yung iba. Ito si Amira. oh. Pag draw pala, pwede mag-mine. ECC dito. Si Amira oh. Car park tayo daan, guys. Car park. ECC dito. Si Amira oh. Tara. Asan kayo? Car park kayo daan. Nagkuha lang Nauna ng na. HMS. Nauna na daw si Sway. Oh, nauna na. Clear ba dyan? Sway? Nagkuha lang ng HMS. Clear dyan? Huwag na. Mas mauna pa nga ako sa'yo. Asan ka ba? Saan ka ba, Pada? Nandyan ka na? Dito sa ICC. Isisir eh. Saan ka ba, Pada? Hello, paano sa good job? Go na. Yawa. Sana na yung recall. Eh, Recall with me. yes. At yung mga Amira. Lahat na ng tibak. Iwan na natin. Wala na oh. Ang kunat. Buisit. Sila lang Dami items. Ayop. Ayop na to. Ang kunat. DPS lang, DPS. Kaya boss. Ay. Dami. Parang Kaya na lang yan. Nagpasikat lang yan. DPS na kayo dito. Nagpasikat. Huwag kayo mapapala dyan. Bagal naman ng tails ko. Naunahan ko kayo agad, oh. O, ano ang ginagawa ni katapusan dyan? Tara na, Victor, magtanggol. Ano na? Kami. Inaantay mo ba, Scardo? Dalisay? Ito na. Aming. Ala. yun. Ito advice ko sa inyo, guys. Wala natin pakialam dyan kung ano yan sila. 2v1. Basta tayo, laro lang. Farm. Items. Wala tayo, chillax gaming tayo. Chillax gaming. Enjoy na lang. Marami na sa atin nag-donate. So, marami na masakit nito. Gago ka. Hindi na nilipat. Refund oy. Refund oy. Pangit ang server nyo. Tingin mo, 2v1. Wala pa yung numbers yung bells. Nagkakaisahan pa. Uy, naka-live tayo, huy. Ayos kayo. De, ganito lang yan. Chillax gaming tayo. Maganda naman. Oo nga, maganda naman dito, boss. Ang ganda yung laro. Huwag na kayo magpa-stress over small matters. Yung atin focus. Focus sa goal. Ganda nga. Ang saya nga ng Chandra natin eh. Mas madami pang kill ng Chandra kaysa sa akin. Tanginang yan. De, seryoso ako, Astray. Yun talaga Astray. Yung tawag nito. Dapat mo talaga yung tawag nito. Need mo yung Dreamscape na gem. Unlihil talaga, promise. Grabe. Bigyan ako, puro kahingi. Lahat na nga ng item ko, bigay ko. Ikaw maghanap. Sabihan mo si Malidik. Yeah. Yun na si... Sabihan si Malidik. Meron Oh, yun. grabe Tanungin oh. mo mamaya. Nawa. Hindi kami tumatama oh. Nandito matama. Ang nangyari dito, boss, nagbigayan sila ng ano para makapag-upgrade sila ng mga items nila. Ganun ang naging ano. Corny nga masyado. Di nag-PVP, hawak kamay.
Tapos, Yeah. di niya mapatayan si Pakas. XCO, yung XCO. Ito, XCO. Wala, ay, wala. Di lagi na, gahit ka na si Pakas. Pakaks. Console man nata na. Dara ka na, Hashi, oh, Hashi. Hashi, oh, Hashi. Net lang. Ay, tama. Na-remember ko na. Iron Liver. Boss. Yung bunakid mo, ipahiram natin kay Sway kasi active to si Sway. Parang bet niya mag-circle. Ayun, boss, kausapin mo si Boss Brush, ginagamit Ako niya. nakakausap, wag na yun. Nagamit, dami ng account ko ni Brush. Focus niya sa Ranger kasi bibigyan ko siya ng 3D BBL na Dodge. Yun na lang yung ibibigay ko sa kanya. Mahal kasi yung blueprint. Ang mahal, di ko na siya bibigyan ng blueprint. Sabi ko, mag-farm ka na lang. Sayang yung resources natin. Nakukuha naman yung blueprint, pero yung 3D BBL hindi mo makukuha. Yun na lang ibibigay ko sa'yo. So, balik Ranger siya kasi mag 3D BBL na siya na Dodge. Yung sa akin, boss, in-upgrade ko parehas. Upgrade mo lang yan. Ikaw naman, wala namang donate na 3D BBL na Dodge. Def yan talaga. Pero ikaw na mag-upgrade. Alam niyo na paano mag-upgrade, di ba? Boss. Upgrade niyo lang. In-upgrade ko na yun sa akin, 30. Okay na sa'yo? Kaya nga, ang sarap niyan. Si Malidik, alam niya ilan yung Dodge? 306 na. Di na yan matamaan. Shit. Isang karang. Hindi, wala. Kasi nag-crack TP. Na XD, oh. Neto. Bali, ang magiging ko dito, boss? Dalawang BBL tapos HBH. Kasi yung extend, nag-touch kulang pa ako ng Ito. D. Hindi. Panet. Hindi. 3, 2, 1, spike. Padap. Spike. Padi yung D. Dropping na. Down. X. Araw. Drop. Ito, Pax. Ito. Pax, net mo yan. Kunat ka pala, ha? Makunat ka pala, ha? Unlinet. Bakit walang net? Tira. Block May nyo lang. nagdi-deface na sa Bilato, ah. Huwag na, gago. DPS na. Push ka karon. Sige lang. Bibilato, ang bilis. Ando na sila lahat. Invest Ito na naman invest. sila. Ito. Napatigas yan. Yung mate. Forward. TP, wag na. Isog ba ni atong Chandra, eh? Test na. Test. sila Tara, rekta. Go. Ito, bumba, counter. GT. Araw. Bilis. Next. Drop. Balik na. Ito si K. Wag na, back na. Request na. Balik na. Pag lumapit lang, guys. Bakit Bilato na naman target?
Paan sila eh. Bro, kasi kanina, Peps, Smoke ka? Ito si Pax. Na. Pax. Bakit namatay ka 0-2? ERC ka ni Kuan. Parsi ka. Patay-patay Arsi mo po. Chandra ay, di mo Chandra, Chandra. di mo Arsi. Handa ni Chandra na to. Sige na, mag-con ka na para ma-RC ka. Dipes ulit, dipes ulit. Labas lang sa crowd. Checkpoint siya, checkpoint. Patugat gabat. Ah, Ano? Arsi be. Kanina ra. back na, back na, back na, back na. Wag na masyadong malalim. Hindi, okay lang yan, boss. So, tignan mo, tayo lang nagkano, kaya tignan mo yung DPS natin. Par Parabellum lang yan. Rebellion lang. Kanaw. Bumbay na, piste na. Patyan na animal. Bonus skill, pero tayo lang nagsi-CW to. Oo po, Bonus skill. binibigyan natin sila ng ano. Pabelo, ako be. Mga bonus guild, Pabelo. Ayan, boss. So, bagay ni ato ang Chandra eh. To. Tara. Ganway ka na. Smith. Nakakita mo lagi. Okay, bitaw na, masyado malayo. Bitaw na. Upo din. Wag na. dito. Bitlog. Tara o. Unsa rin na o. Nabilin o. Balik na. Back. Wag na. Kahit ulo ng mga animal ay. Bitlog. Oh, bitlog. Kaya, May kilo. 10 kilos. Remote nyo. Ah. Ako rin kita siguro eh. Pabelo. Hindi, nag-rebuff ko. Dara Oh, FKO, sige. FKO. Kaya lang eh. Tempo. Pautog. Banga ko kaya itong mga medyo eh. Backstrat ya, tabanga aja. Di nakatiping. No, ano yun. Nilag out ng buang. Balik na. Oh, bomba. kan striker. Ay, palabasin nyo muna dyan, eh. Ano sila? Dito, tira-tira muna tayo dito. Tira-tira dun sa... Dire pikas. Kabila. Ay, ito. Dire pikas. Kabila. Stunned. Bomba. Sila
ng mau ah. Yan, entangle ulit ng boa. Patay ka. Ikaw na yung mabilin. Save ko sa max ka, pero may araw ka dyan. Sinistis. Sinistis. Pero TP. Nagkuha ra gid SMS ang kalog. Just defense. XCB oh. Huwag na. Ah, ito. Kala ko sa right. Defense. Tara, FKO, tara, let's go! Tara, mute, motard. Malo. PO tayo 5% ah. PO tayo 5%. Tigas pa. Yata nahurot na akong quick burst. Quick skill. PO na, tara na, PO na. PO na lahat, PO na. PO. Go. Hansilbi tayo. System message niya, on niyo. System message. Ramp muna, wag mo na mag-engage. Dami niyan. Wag na dyan. Oh, pura pa nanalo. Gago. Malis. Hanapin nyo. Kuhan niyang malis. Ayan. Ito. Kaya kadaghanan. Ito. Na GT ko. Bilis. Boss, naani mo tanan dia, boss. Nagsunod. No. GT. Down. Tak muna. Mga naiwan, mga... Alo. Mga naiwan, tara, balik sa core, balik sa chip. Ito mga naiwan, oh. Netted ako, lintik. Ito mga to. Saan ba kayo? Dito kayo sa akin, oy. Chip ba? Ay ata, dagana ning... Rom ni sila mga bayat, chirupa, ay, Human centipede. Dami oh. Wag na. Sagasa. Wag na. Dami oh. Sagasa. Tara, RJ, tara, abang ulit tayo. Checkpoint gaming. Checkpoint gaming, tara, chip. Nagnatigate kisa set, boss. Tanaw na ko, ah. Sige daw. Wala na, nag-8K, wapay tao sa Naagyo daghan, tulo. 1, 2, 3, 4, 5, 5 ka buok. Sure ba? O, na isa. First plane. Naitulo. Windy Cave, Doha. Set. Set tayo. May pareha po din sa Phoenix Peps na makasisi kapag nasa set. Nagtambay. Tara, set. Tara, move. Tara, move. Patayin niya mga yan. Ang Pan Peps. Saan ang murag beacon gani sa Cora? Oo. Meron akong DQ3. Mag-DQ3 pala tayo. You know? Dami oh. Meron pa oh. Kaya nga. DQ3 tayo, DQ3.
Nakakuha kayo kagabi, di ba? Oh, dami oh. Tirahin nyo muna, tirahin nyo lahat. Tirahin nyo lahat para di makatipi. Oh, ito, di nyo tinira to. Tama, di nakaka ito, nothing else. Ito, natira ko na to. Bagal nyo tinira nyo kanina. Boss. Wala na? Kora. Kora. Kora daw. Tapos rekta tayo ng tawag nito. DQ. DQ. Ulan. Katapusan, huwag ka magpaiwan dyan. Nagano ako, boss? Taga-akit, taga-lure. Guys, help me recruit members. Sana yung agaw mo ko Wala. Kuman ni Dula. Sila na karong Recruit. gabi pa. Guys, mag-recruit tayo guys, please. Kasi gusto ko bago ng members kasi yung mga members natin nagurang yung parang ewan ko, nawala ng gana or what. Naka-busy or talagang, I don't know, maabuso na. Gusto nila item siguro yung nangwa one hit. Ayaw na magsipag. Masyadong na spoiled ko eh. So, madaling ka rin. Ay, hanap tayo ulit ng bago. Yung fresh. Madali lang humanap ng member. So, tirahin na natin to. Direct na dito. Ito na. DQ. Tira. Wala tore. Ayan lang, wala tayong tore. Okay ra ni Peps, kay dagan bitaw ta. Kabang gahi ka ni, mura po tayo kasi W ani. Kanina Peps. Iron Labor Peps. Pa-remote daw. Isa may gidala na. Hindi ko si Brush na. Ayun, liver. Hindi, ako to, boss. Bakit nagpaparemote ka pa? Huwag na. May DQ yan? Last hit ka niya. Yahay kayo mo. Yan na lang hindi ko nakukuha eh. Depes. Yankee. Yankee. Wala ka bang goalie? Ang pobre naman itong Yankee natin. Ano bang item mo gusto, Yankee? Ano bang need mo na resources or item? Bibigyan kita. Kawawa ka naman. Ikaw lang nag-isa kong wow. Pagbibigyan kita. Tiisin mo lang yung repair kasi baka talagang ayusin yan. Ano ba ang gusto mong item? Baka may maibigay ako sa'yo. May request ka ba? Wala. That's good items pa to. Sige. Yan yung mga taong ganyan. Yung gusto ko. Ino-offeran pero, di ba? Boss, Iisip Yankee, sa iba. Gaya ng iba dyan, binigyan ko na ng full set enhance, nanghihingi pa. Kapal lang mukha. Los mo. 3D bibil. Yung dagway. Kamot na kayo mo doy. May skin ba yang mau? Tigaan natin kag-armor weapon. Yang kita mo skin eh. Boss, Yankee. Pero sa Magkano ba ang skin? Donate ba yung skin? Donate ba? Gusto mo bigyan kita ng skin? Ano ba yan? May donate yung skin sa di ikaw gago. Buntag naman natulog manuwa. Boss, Yankee, dalat ko Ah, yung repair ng Pau. Dalan. Dalat. Bigyan kita tubig. Yan.
Gusto mo gawin na natin 5G. Dami daw siyang dalat. Di, wag Oh, nyo muna bilis. bigyan kasi ayusin yan repair. Baka wag gawing 100M na lang yan. Mumurahan yan. Actual bug. Oh. Boss Yankee, for now, 2B. Bibigyan kita. Boy, saan sino? 02. Saan ka ba? DPS dito. Visual bug with that. Nag-visual bug. Hindi mahit. Ang sisi. Wala ka, sinibulyo kagabi. Wala kang sisi. Akala mo, sinungaling yan si Runner? Di yan nagsisinungaling sa akin, boy. Oh. Kasi yan si Peps. Screenshot yan si Peps. Nag-screenshot ako, gago ka ba? Baka iba yung nilaro nyo. Naglato-lato kayong dalawa. Wait natin Hindi yung ako update. sinungaling kasi may screenshot yan si Peps. Hi. Nagdadasal. Tumitira ba yung packstrap na yan? Tira eh. Lagi. Complex. Zero. Okay ra Yawa. basta. Okay ra basta dili lang AFK mong mapatay. Local spot sa katet. Ay, magbaan na tani eh. Ah, Yung an yawi da dong. si katapusan, Ano, at set neto. Tekog nimo. Sige, let me know kung ready ka Hindi, na ma. magpa-convert Iron Liver. Sige, boss. Let me know, ano bang inantay mo? Bakit ayaw mo pa ipa-convert? Yung si Jens na lang? Ano ko kasi kung kumbaga kung saan makakamura. Akala ko makakamura na i-convert lang yung mga kailangang item tapos papasa. Akala ko, Hindi, ganito nga gawin natin. Yung current, kasi sayang yung CPT niyan. Di ba ang laki ng CPT ng katapusan para may makaran sa atin? So, boss. yun na gamitin mo. Change name mo na lang yan. Tapos, Tapos, bigay na lang natin yung account mo na Iron Labor sa iba. Yung account. Sige, boss. Kasi ang lahat ng tradable, ay, hindi pala tradable yan lahat, no? Teka. Hindi po, boss. May Binigay ko lang LMs, po. may LMs na din yung katapusan, di ba? Boss, meron. May mga Gens pa yan, may mga Jades pa yan, kompleto yan. Meron. Goods pala yan. So, pet lang ang problema mo. Ipalipat ko na lang yung pet. Or merong pet na din yan. Ano bang pet niyan? Merong existing na Ano bang pet lang. gusto mo? Yung attack at dodge? Tama? Attack at dodge? Attack dodge. Attack dodge. Sige, ipapalipat ko na lang, ipapadelete ko yon tapos ipa-transfer ko dyan. Yung pet doon, ipa-delete ko, tapos ipa-transfer ko dyan sa desired mo na pet. Sige, boss. Pwede. May pura ha. May pura. Ayan. May master sa likod. 02. Ayan. Ingat ha. Atas Ang na ko dami. eh. Oo nga, no? Patay. Tara. Ay, nabulag. Saan ka takbo, boy? Bilis. Bulag. Nabulag na siya. Nagbulag na. Ikaw ay bulaging. Guys, wala bang kuan dyan, runner? Playboard? Yan. Ri. Bakit ang dodger nito? Dodger, teka. Hindi, nakakill ko no. Dodger ka ba? Ikaw ba ay Dodger? Ikaw Joy nakalasit. 1K si Pit eh. Bilis.
Ano maganda sa Ranger? Anong ginagamit nyo? Dual gun? Or yung Dual, Sniper. dual gun, tapos puro clip yung ano, head. Paano ba to i-upgrade tong ano? Gun na ano to? Gatling. ano pala weapon mo na gusto kunin? I-process ko yung sa'yo. Iron Koan. Bumalik ka. I-restrain nyo lang. I-restrain mo lang, Foxtrot. I-restrain. Contain. Pag lumapit. Yung legendary na ito, boss, gagawin natin pang raid. Wag na. Balik mo din. Digyan mo ma counter eh. I-contain nyo lang. I-try. Contain lang. Tira na dito, Cora. Down. Patay na. Patayin nyo na. Oh, napa. Malis ah. Nasa likod. Ala, kabugo na ako. Wala pa mo din ako gikuha. Di ay akong quest. Yaw. Isa kang magaling na. Ako scroll, iwalis na lang. Utang inang yan. Labor Leche. Deer. Labor dear, my God. Labor, my God. Jesus, my God. Umikot pala. Yan. Nuwa. Sige na to. Ano gito? Ay, ang bobo ko talaga. Lente. Sige, sama na lang ako sa inyo. Hindi na ako mag-quest. Ano pa ang lagi na dong? Next time na lang ako. Gago. Isisit tayo. Scan ako meron madami. Tatlo. Support. Tirahin agad muna ha. Huwag muna mag-FF ng isa. Tirahin lahat para di makatipi. Sayang eh. Huwag na. Sige. Sa gilid. Gilid. Okay, right side. Mina na naman sila. Nahatag na nila. Rot naman ang ores. Kumpa mo nila gaman. Natira na ako eh. Gideon. Ako ka, Gideon. Pa isa Sige na. Ako nang ginatira. Kanina. Ano ba? Di ba kayo magtinanga? Naiusa sa choke. Ay na, dali na. Wala, hindi ko DQ. Kabuang din ninyo eh. Bakit walang si W3? What do you mean? Kasi wala ng tao. Ayan, siguro nireklamo. Ay, hindi. May finance daw. Yung malis pala nasa Bilato. May finance. Uy, ang ginagawa niyo? Bakit walang nagdi-DPS? Hindi, may tournament. May tournament siguro mamaya. So down yung server mamaya sa CBW3. Hindi, meron. May CW3 yan eh. Hindi yan pwedeng wala. O, DPS katapusan. Inyo harapan ng quest or okay quest ani ha.
Asa na naman po ni si Alpha Foxtrot? Plus 6 na rin pala yung ano neto, Helm of Maximus. Pwede na yan for Predator. Kasi plus 6 na. Plus 6. Kunin ko na lang yung mga mats na. Si may Cora. Buwak. Ano, nabot ba ka din? Si Malis? Oh, katuna ni patay sa kual. Yawa ga. AFK Patay ra ko sa alt. Kawin pa di wala niya. Eh, patay ka nga. Ako alt. Ako man alt Wala na ipatay. pod, nawa. Ayaw Ano ate. man to siya, tikasana to niya, good. So, muna nakapagahi. Oh, ito na, oh. Saan to na? Sala pa na mo ron. Iwa ka nag-staple. Pag pinugo gani. Na, high blood ka ron. Tara, tara, niliyok na. Hilyog na. Oh, staple din diha. Taka. Look. Gaya ka ayo, ito gaya ka ayo. Kaya ka staple doy. Nahoy daw. Wala ka diha. Pagkadugay ka staple dyan. Ugbaan na lang ta. Yawa na Tara, libot. stand, oh. Stilan. Oh, stand po, oh. Gahi na pod. Uy, wala, Nagagahay na po. Mas. Trash tukan, Choy. Bobo ng Alpha Foxtrot, oh. No, bobo ng Alpha Foxtrot. Ano sabi? Ano sabi? Ano Bobo sabi? ng Alpha Foxtrot. Oh. delete mo na yan. Walang silbi. O, di ba? O, para tayong gago. Wala. Bobo na Alpha Foxtrot. Items lang maganda. Wala utak. Weak shit. Tangin lang yan. Full set. Mahina. Ano ba? Last. Lahat ng IGN ko yung boss. Kala ko batang walang laban. Ginagamit na ni Boss Crush. Sino yung nag-donate sa atin, Peps? Si Malidic at si Iron Liver nakadonate na. Tapos si JKY mag-donate din. Ano ang donate niya? Sabi ko sa kanila, maghanap kayong mga tag 1.5 na binibenta. Mga account, kompleto na. Legendary na yung weapon, plus 6 set, may mga gens, yung mga ganun. Account na nabili nila. Account mismo, mas makamura ka kasi pag account. Yun na yung mga nag-quit na ba, wala na dito. Na natira yung account. Mura na lang kasi benta eh. Oo, Tapos kinumpit ko. negotiable pa, 1.3, 1K. Kasi kung bibilhin mo yan isa-isa, ang mahal niyan. Promise. Kinuwenta ko, boss, malaki magagastos ko. Oo.
Tapos yun nga, ang deal ko, half niyan is sasagutin ko. Gaya sa Ah. ginawa ko kay Malidi, para di na kayo malakyan ng gasto sa convert. So, ang process kasi is 2,000. So, sagot ko na yung 1K. Ako na bahala. 1K na lang ang babayaran Oh. nila. By Monday, Peps, sasagutin mo ako, ano ba ha? Sagot mo yung donate ko ha? Anong donate? Birthday gift. Yeah. Birthday mo? Birthday mo? Yeah, Monday. Ande, oy. Naku, handa ko na, punyeta. Handa mo na. 36, punyeta. Handa na ba yung lechon natin dyan? Hindi. Walang handa, Peps. Bakit po? Wala. Wala. Handa pa din. Kahit konti lang. Ay, ano lang, pupunta lang sa simbahan, magpapasalamat. Hmm. Mag-live show. Mag-live show ka na, runner. Uy, Hoy, boss Yona, gagi ka. Ay, gagi. Sige lang. Ang importante, malakas, buhay. Oo. Walang problema. Hindi naman may problema naman. Halos naman lahat, kada araw may problema. Basta okay lang yung walang problema. Okay lang yung problema. Problema pa din. Okay lang yun, basta ma-solve lang. Walang problema. Masaya lang. Pagkatulog. Eh, puisit! Oh, dito, isisi, Granger. Wag na, isa lang yan. Granger ka, Ayun na, wag na. Tingnan nyo yung packstrat. O, di ba? Ang bubo. O, nag-8 ka na naman yung bubo. Kayo, panis kayo dyan. Tinawanan lang kayo ni Bay Ansel, mga bubokski. Hindi na staple. Ano ba to? Para rin tayo ng CW nito. Tintik to. Magulang ra tong si W Gamay Peps. Oo, ano dyan. Kinalam ako T6 guys, oy. Panghatag ako T6. Makalot day ko. Ay Peps, kaya kadlawon Peps kuan day mi atong box gani na di sa set. Hmm. Na ay makuha GP na 4K and T5. Ay, T6. Murag rare ang T6. May selling boss ng T6, 50 pesos isa. Oy. Ano ko? 50? 50 pesos isa. O, isa. Pabili na kaya ako, no? Parang Ay, gusto nga. May T6 ka? Ako no yung kiwi. Meron ka, need ko talaga. Excited ako. Nakabili na kasi ako ng gens. T6 na lang need ko for weapon. Palitan ko lang yan someday. Yan. Excited ako sa weapon ko eh. Ilan yan? Yankee. Akin na lahat Yankee muna. Palitan ko lang yan. Ay, isa lang. Isa lang. Wala na ba iba dyan? Sino pa may T6? Eh, okay. Akin na. Yeah, kaibigan mo. Alpa-alpaka. Yan, thanks. Nagbaback ako. Ay, wag. Oh, Isa lang nagbaback bigay ako. sa akin. Kunin mo yung isa, gamitin mo para sa'yo. Hingi ka ng isang gen, insert mo sa weapon mo. Para less yung ano nga, yung brimstone, gemstone. Para mabilis yung casting mo. Ay. Mga batang 90s. Nanonood ng Tarzan X, visit. Toyota, Torso. Oh, yung nasend ko sa GC. Walang Gago, ano huwag dyan. ka mag-set yan, uy. Sa GC natin. Hindi yan Tarzan X. Yung pang mga batang 90s ba, ng mga kagawaan ng mga batang 90s. Walang turo dyan. Sama niya kasre. Di ba? Kamu rin na idikyo, lintik. Pilara. Triple X.
Oy, Tarzan X yun. Gagi. Yeah, mag-upgrade ako. It's kasi ako kadali lang. Na-excite ko. Akin na yung T6 niyo ba eh. Kaya magbalik sa record ko karon. Dapat change pa na ako na complete. I-upgrade niyo mo. Ano ba ito mga pet na rin? Wala lagi ma-change na complete. Ah, sino yung naiwan? Mapapatay. Kasi accept sa. Visit. Yawa! Yawa! Straight. Visit. Yawa! Ay, biskot! Nisumon ako na yung Astre Puyeta. Ako pa yung nauli. Lagi ah. Fuck you. Wala ko diya. Hoy, ang labog siya. Hoy, ilan naman tayo dito? Boss Yona, may quest na kayo dito, Boss Yona? Oh, yan, si Boss Yona. Meron na. Tapos niyo muna. Tulungan niyo. Kailan maglagay lang ako ng gen sa weapon ko ha. Excited na ako eh. Yoton. Oh. Tingnan nyo, naghahanapan sila. Si Yankee, saan ka, Peps? Si Iron Labor, Boss Yankee, saan ka? Asa na? Puro Sino pa? Meron na ako. Meron dyan sa weapon ko. Shit. Sarap nito. Yan o. Ilang percent, Peps? 15%. Kung tatlo ka, di meron kang 45% additional Live damage. eh. Sarap kaya. What I mean, Peps, ilang percent pag combine? 50% Enhance. sa first try. Sa second chance, sa second gen, 40. Sa third, 30% na lang. Uy. Asan ba? Asan? Sino may T6? Pahingi, be. Yankee, meron? Asan yung sayo? Oy, Astray, akin na. Ay, ate. Ah? Trade. Okay. Ako? Lamig. On. Need na ako mag-exert. Ba't ako? Uy. Asir dito. Teng. Sino pa may isa? Wala. Pahingi Ako. Okay, para mag... Paano eh? Hindi ko mag-live kayo. Wala pa ako. Sadya mo. Tagot. Yaw. Live ba? Malas kayo. Kami po, Para- magkuhan pa may. Mag-upload may. Mag-live ko para matry. Taon. Inanir oh. Sige. Inanir siya guys. Kaysa ko yung T6 na isa kay fail niya ni nabuhay nga. Inanir siya guys oh. Basta naman tong share the rail. Share your screen. RF. Ayan, naka-live ako. Sige, pasok sa live. Pasok kayo sa live. Ganito lang yan, oh. Teka, na-busy Hero. ako? Hero ka. Tapos, hindi no pala. need record. Uy, tira kayo eh. Item sakiting. Ito, Uy, item tira sakiting. kayo. Mamaya na yan. Manood kayo dito sa live ko. Para alam niyo paano mag-add. Ganito kasi yan. Ito yung purpose. Ha? So, kung meron na kayong enhanced weapon, unahin niyo yung weapon. Mahal yung armor eh. Ganito yung itsura. Makikita nyo, nag-success yung una kong ginawa. Di ba, meron na siyang brilliant hollow stone. Tingnan nyo lang, ang sarap. Increase 15%. Imagine kung tatlo yung mailagay ko dyan. Additional 45% yung attack ko sa weapon alone. Di ba ang sarap? Ang sarap niyan guys. Ayan o. So, ang gagawin mo dyan, kung meron ka ng T6 at gemstone, nakabili na ako ng gemstone, tatlo, 180 bili ko. So, ang gagawin nyo, yes, insert niyo yung weapon, tapos click niyo itong slot, second slot for the second gem. And then you click of course, the gem. The gem itself, ito. Hollow stone. Saan makukuha Tapos, yan? Ito, yan yung rason na nagchuchupaan yung Acre at Cora. Ay. Kasi, nag-or yan eh. Or yan eh, namimina yan. Pero i-combine mo yan,
let's say 99 pieces of brilliant hollow stone piece, yung ganon. One stack dapat. Imimina mo yan. Yan yung rason na ganon sila ka garapal. Sa mina na yan. Mga lintik yan. Tapos, meron ka na yan. So, need mo na T6. Hindi siya nag-work sa T5. T6 talaga. As you can see, 40% lang yung success rate niya. Pag nabasag, pag mag-fail to, ang mababasag, it's either yung ito, T6 or the gem itself. So, Okay. So, hopefully, di siya hindi babalik. mabasag. Hindi siya mabalik. Walang problema sa weapon. Yung gem lang. So, tingnan natin. Gem. Dasalan natin. Yes, Runner, yan. dasal ka konti, runner. Success yan. Hail Mary, runner. Success. Success. One, shit, fall, yawa. Boss, Fail sana, nga. sana, Ayan, sabi ko sa fail. sana Dito nakukuha lang yung, ano, 26. yung Ano? legendary weapon. Saan yun na? Nakakra. Gagawin mo, brother. Dapat meron kang epic. Di ba yung weapon ngayon, plus 6 yan. Pero hindi mo yan ma-enhance kasi non-tradable. But don't worry kasi nanalo ka sa akin, di ba? Oh, Sa yes, raffle. sir. So wala ka na problema. Ang problemahin mo na lang, paano siya i-enhance? Kasi may plus 6 tier 3 armor ka na, weapon ka na sa akin. So yung combination how to enhance, nandyan sa Discord natin, check mo. Nandyan lahat. Di mo ba pala alam yan? Ano ka ba? Tagal ka na naglaro. Need guide talaga na, ano. May guide nandyan sa PvP Arena Combi Guide. Nandyan sa Discord. Check mo. Ang need mo dyan, blueprint. Tapos yung fragment. Tapos ano pa yun, yung mga blah blah blah. Kaya need mo mag-DQ at mag-farm. So yan na, dyan ka mag-focus kasi may weapon ka na sa akin. So mag-focus ka sa materials for enhancement. Okay? Sa, Nandyan. Check mo. Enhancement. Combination guide. So yan, nag-fail siya guys. So, buti na lang hindi gem yung nabasag. Yung T6 lang, nag-fail lang siya. Gago ka ako, ana. Attack na. Ako, ibutan ko na. Wala na po ako. Wala na tayo. Kita ni mo? Ano na po. Balik lang ako, balik lang. Attack chance, 10%. T6 ra lagi akong kulang. Nana ko yung gem. Palit sa mo ko. group chat siguro, wala sa Discord. Wala sa Discord. Gago na. Palit ko na. Huwin ka. Hala, bakit di nabalik? Ha? Ay, hindi. Pag fail siguro, automatic wala. Gago. Ngi. Hindi, hindi nga. Nag-fail man siya. Automatic siguro nawawala yung gem pag mag-fail. Oh, yun lang. Yan. Kasama din. Baka need mo Kasama boss. siya. Nasa hero pa din. Wala sa hero. Wala sa hero. Accept ko muna to. Ito yung bagong member natin. Welcome nyo. Bago yan. Bagong recruit yan eh. Bago my love. Basagin natin yung ano, yung nasa set. Tulungan natin si Boss Yona. Sige, tulungan nyo muna guys. Sige na. Para matapos yan. Sige na. Tulungan nyo muna. Or mamaya na lang yan. Madali lang yan. Total, BCC na lang. Sige, tulungan nyo. Relag muna ako. Hindi, may lakad ako guys. Punta ko ng school. Magpa-clearance ako saglit. Balik na ako ulit. Okay.
So, ano na, Lord Zombie, okay na yung sa'yo? Yun na yan, nakapag-decide ka na, Zombie? Boss yun na sali mo yung Ano, Chris. ganun na lang. Tulong lang sa DPS. Ano? Ganun na lang. Oo nga, so, magbabayad ka kailan para mapaprocess ko? Mamaya, boss. Okay, mamaya na lang pagdating ko. I-PM kita sa messenger. Sige, pay mo lang ako kung ready ka na mag-pay. Para pag mag-pay ka, tapos I need your details as well. May isasend ako screenshot, gayahin mo yung ginawa ni Malidik. Sige, boss, sa messenger, sa messenger. PM kita sa messenger, ha? Okay. Sige. Sige, alis muna ako guys kasi magpa-clearance lang ako, ha? Be right back. Ingat. Ingat. Sige. Mamaya wala akong pasok, so makakapaglaro ako mamaya hapon, ha? Okay guys, thank you for now. Bye-bye. Boy, ayan na. Halatang nagchucho pa. Party mo na lang yan, Boss Yona. Sino, Lucky Volta?
Gagi, nilibor ko pa. Gagi. Sorry na. Na ano kasi, na yung napindot ko kasi yung tab. So, yung ano, ay, nagyaya sa ah RF4, ano, no? Multi-8. Nagyaya. Ni PM nga niya ako. Pero sabi ko sa kanya, hindi muna ako sa hindi ako maglaro muna sa Indo server kasi hindi tayo makapera sa Indo server eh. Dito tayo makapera. Sino nagyaya dyan, boss? Hmm? Sino Yung kaibigan nagyaya? namin. Yung kaibigan namin. Oh, ang bilis din magsara eh. Palipat-lipat din ang server. Ang matagal lang na server na napuntahan natin, boss, yun is yung Blaze. Tagal tayo doon. Yun ang pinakamatagal na Indo server. Sa ibang Indo server, nako, dali lang maglipat. Pwede rin mauto yung mga GM. Oo. Hindi ka rin makapera sa Indo server eh. Sa PH, ang difference lang sa PH. Oo nga, boss. Sayang. Ang naka-difference lang sa Indo server, kahit maraming umaabot nga ng 1.5 yung population, pero sa CW, walang lag. Pero sa PH, 300 population or 400, maglalag. Pero goods naman kasi makapera kasi. Kakapera ka. Tama. Walang lag talaga. RF Chaos? Akala ko nandun sa sa RF, for multiple 8. Akala ko andun sila sa 8. Ayaw ko na dun sa Chaos, kahit may account din. May account na tayo dun. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari. Reconcept pala, wipe na lahat. Gusto ako ng sandali. Pagkat ang Wag na. tuksay Ayaw ko na dun. Saka konti lang tayo mga Pinoy dun eh. Naglalaro, hindi tayo makaintindi masyado ng mga Indo. Parang Indo na rin tayo dun. Goblo, Bilisan nyo, nandiyan na si Kaboy. anjing. Oh, tama boss. Gaya dun sa Blaze. Tragis. Ilang months ako doon na console, Boss Yona? Kalimutan ko, Boss Yona. 3 months ata yun? 2. Ay, oo nga. 5 times console. Oh, 3. Anak ng tipaklong, Grabe ba't yun. kayo narito? Ang sisipag nyo, ha? Pero okay naman. Siguro may ginagawa Lumuhod nga kayong sila sa- kapalastugan. Lumuhod nga sila. Ay, kura. Hoy, bullshit, kura. Teka,
Oh, shit na. Patay ako, boyset. Bakit bukas to? Ha? Naka-auto, ano kasi ako eh. Uy, naglag pa yung alt ko. Sinong nagbukas ng ice gem ko? Okay lang yun, boss, ay. Ganyan talaga. Gila? Nagtataka talaga ako sa inyo, ha? Oo, mamaya na lang, boss. Total, malapit na naman yun eh. Mga panood na nga lang. Magpa-farm muna. Oo, boss. Pero okay na lang sana to. Konti na lang sana. Ako rin, magpa-farm din ako, boss. Kaso lang, na-DC yung alt ko, pucheta. Tama. May buff kasi sila. Tama. Tama, boss. Inis talaga, mga Kora. Naghahanap ng ibang Black Heart TG. Ayun. Naghahanap pala siya. Yung Black Heart TG sa ano, no? Dito sa Bells, di ba? Yung Black Heart TG. Ay, ako. Sige na lang. Ay, boss, hindi pa nila Boss Yona, hindi nila sinira yung ano, boss. Ay, boss, hindi pa nila yung parang ano ba to tawag nito? Bilato nuclear weapon. Hindi, tingnan ko muna. Bilato nuclear weapon. Hindi, tingnan ko muna. Ayan, di nga. Ayan, di nga.
Wala, boss. Ranger lang tong gamit ko. Wala, boss. Ranger lang tong gamit ko. Wait lang boss, headset lang ako. Sige, sige, boss. Sige, boss. Wait lang boss, headset lang ako. Patulong ko lang tong ano ko. Sige, sige, boss. Sige, boss. Tong alt ko. Patulong ko lang tong ano ko. Tong alt ko. Pa-accept lang, boss. Pa-accept lang, boss. Oy. Grabe ang tip ng Kura ba? Wala, napikon kasi sila eh. Oo. Iyakin yung Amara. Oo nga. Siya always yung tinitira eh. Saka yung ano, yung isa, yung kupal na isa. Yung si ano, si Tiger. Hmm. Yung si ano, si Ayan. Gamo yun. Sa'yo din yang isa? Isang alt? Yang Chris, akin yan. Kakagawa ko Itong lang lock. yung... Itong Ay, lock. iba yan. Iba yan. Kakagawa ko lang itong madaling araw yung Chris, boss. Yung items ng mage ko, ilipat ko lang. Kakagawa ko lang itong madaling araw yung Chris, boss. Yung items ng mage ko, ilipat ko lang. Saan yan? Wala na, hindi ako nag-electric fan. Naku, baka sa akin yata. Teka lang, layo ko lang yung mic. Layo naman. Layo ko nga sa PC eh. Nag-yosi kasi ako. Layo naman. Ako, kakatapos ko lang mag-UC. Nag-yosi kasi ako. Pindutin mo yung 1 pag ano, pinapilot ko lang saglit. Nag-yosi kasi ako. Hindi, isang pindot lang muna. Yan. Pinapilot ko lang saglit. Mayroon kasi yung pilot si ano, si Boss Yona, yung anak niya. Si Zera ba yan? Oh, boss. As usual. Mag-grade 1 na, pero marunong na mag-rep. Ayun. Yung anak ko, hindi yung Roblox yung nilalaro sa cellphone ko. Oo. Ano siya eh. Siya nagpa-farm pag wala, pag hindi ako naglalaro, siya nagpa-farm. Sana all. Oo. Marunong naman siya eh. Oo, dati pa yan eh. Doon tayo sa Blaze pa. In the server. Excuse. Oh, pag nag-set up ka ako ng bagong PC, sa kanya yung isa eh. Para maglaro na lang din siya. Ano mo, si Dada ata? Sasali ata yan? Ayan, isama natin. Para ano, konti na lang yan eh. Oh, tsaka may include din siya sa ano? Sa DQ. Oh. Actually, tapos na ako mag-DQ. Doon sa Quora pa lang. Oo. Eh, inuna natin yung ACC kanina eh. Tama. Quora ba yung inuna natin? Pero, mas okay naman yung unahin yun natin yung malayo kaysa malapit. Oo, mariraid kasi tayo dun eh. Uy, nag-out si Dada. Ano yan, tawag nito? Mga old player pala yung Quora, no? Lahat na sila halos eh. May skin na eh. Quora tsaka ACC. Nag-PPM nga sa akin yung unknown guild, yung ACC. Gusto nila, tayo yung lumipat. Sabi. Uy. Tapos? Eh, ayaw naman ni Boss Peps. Ayaw na niya kasi wala nga daw tayong spec. Tama. Oo. Mahirap din kasi pag walang spec sa guild. Eh ako, hindi naman ako marunong talaga mag-spec. Mahina ako sa switching. Gawa ng mabagal kasi tong PC na gamit ko. Actually, boss, marunong din ako mag-spec. Kasi doon sa Metaverse, doon ako nag-practice. Pero, dami kasi obligasyon. Madali lang naman mag-spec sana kung taga-net ka lang. Tapos yung ibang spec naman, taga-mental. Kasi iba, taga-ba. Oo, ganun. Kasi kung magsi-switching ka, medyo, lalo, ayun no. Oh, boss, salamat. Tapos na. Salamat. Salamat, Astray.
Ako, magpa-farm din ako. Sige, i-disband ko na tong ano. Thank you. Sige, Yeah, may boss. farm ako. Tapusin ko lang yung Yossi ko. Sige, okay na yan. Mag-ano muna ako. TP muna ako. Pinapag-circle kasi ako ni Peps eh. Hmm. Kaso, yung IP ko kasi, nakaban sa GM. Nakatutok yung GM sa IP ko. Hindi ako makagawa ng bago. Nadidetect niya. Eh, boss, gaya yung ano, ano natin, ano, dati, dun sa Indo server. Cellphone yung gamit, no? Yes. Iba yung IP ng cellphone saka sa internet mo. Kaya nga eh. Yun lang, Ano? naka-live daw pala. Oo. Hindi, ano na lang natin, boss, change topic tayo. Hayaan mo na. Pero okay na kami ng GM, wala nang problema. Wala nang problema. Mabait naman, yung kausap ko, okay naman. Kaso hindi na ako pwede magkaroon ng pet. Yun yung parusa ko eh. Pero yung mga yung mga gens saka yung iba, ni-retain niya. Kasi syempre, ang hirap naman maglaro pag wala ka ng mga gens. Ang problema lang is yung ano mo, pet. Oo, hindi boss. Kasi useless naman sa akin. Kasi MBK ako, sustain lang naman ako eh. Biro mo, hindi nga to naka 3D BBL. 37k yung HP ko, maabot. Pero mas okay yung may pet talaga, boss. Oo. Kahit 3D BBL lang to. Pero magsi-circle naman daw ako, kaya wala, magiging farmer na lang tong si Sui. Yan lang. Oo. Ang dami kasi nila. Si Boss Lima kasi nagpa-triggered eh. Kaya wanted tayo sa guild na yung retrieve. Oo, yung retrieve ba yun? Retrieve ba guild nila? Wanted tayo. Wala, pag nakita tayo talagang target eh. Wow, Cora at saka ACC. Magkasama, Magtsupaan lang sila na magtsupaan dyan. Yan naman yung goal nila talaga na kalatadong Pero pag bumalik yung numbers ng Belato, mo iyak yan. Ay, wag kayo magtipi sa BC ha. Sa Belfigor kasi ando yung Cora nagtatambay. Mga abang yan. Silipin ko nga yung plain baka mamaya naman yan. Silipin ko lang. Dagat. Alboroto na naman yung mga yan. Mamaya na lang ako Oo, boss. Kahit ako. Maya, pahinga siguro muna ako. Hindi kayo maka-farm kasi nagre-raid sila. Teka lang. Ligpit ko lang tong Hi. AFK muna. Oo, AFK muna din ako. Putik nga, ang init-init, boss. Nagkakape ka. Ay, Palos malo. Napaka-init kaya. Sa kape, boss. Adik kasi ako sa kape. Bawas-bawasan mo yun, boss. Lalo't yung bang kakatapos ko lang kumain. Oo. Ako, dyan ako nadali eh. Nagkaroon ako ng acid reflux dahil dyan eh. Kaya ilang taon na ako hindi nagkakape. Pero maganda ata, black coffee yung iniinom mo, no? Hindi yung 3-in-1. Kung black coffee. Kaya pala. Kasi ako yung Nescafe stick. Oo, Tapos, 3-in-1 ako dati. Lalagyan ko Kaya lang ng kunting gatas. Kaya tumaas yung blood sugar ko dahil dyan eh. Putik na yan. 3-in-1 Yung na mga yan. 2-in-1, makakapataas talaga yan ng blood sugar.
Oo. Nagkaroon ako ng ano eh. Buisit na ano yan. Uy, Kakainis na alam mo boss, yung ano ko yung ngayon is ano kasi magre-renew na talaga sana ako ng driver's license ko. Paano yan? Wala pa akong pera. magkano ba? Ngayon ang renewal ng driver's license, boss? Nakalimut. Tagal na kasi. Nako boss. Oo, matagal na rin akong hindi nagda-drive eh. Magkano na Hindi kaya na rin ako ngayon? Oo, simula nung nagkaroon ako ng ano, hindi na ako nagda-drive, boss. Mahirap. Kasi, ganito kasi, by Monday, mag-expire na yung ano ko, driver's license. Hmm. Friday pa naman ngayon. Ano ba, non-pro pa rin ba hawak mo? Pro na? Proof. Ano, 1, 2, 3? Oo, 1, 2, 3. Ang problema lang Di ko kasi, sure eh. wala. Di ko na alam kasi kung magkaano ngayon eh. Tsaka, Ngayon. nung nakaraan nag-renew ako, walang bayad yun kasi tito ko yung sa ano, LTO. Doon sa LTO. Basta pa. Uy, sana Oo. Oh, pero wala na, namatay na eh, kaya hindi na rin ako bumalik doon. Matay na kasi. Pero importante kasi yung driver's license eh. Oo naman, lalo na kung may motor kang bago. Ito namang bago bagong kang motor ko. Ito namang bagong motor ko, boss. 3 to 5 months makukuha pa yung ano, RCR. registration. Oo. Pero sabi ng kakilala ko, sabi nila pag mga 2 months ata. Tapos yung expiration 3 years. 3 years. Di goods na din. Okay na pala. Ang problema lang kasi, yun nga, dito sa amin, okay lang dito sa lugar namin, pero pag doon sa Bayawan City, lagi kasi ako pumupunta doon dahil sa anak ko. Eh, may memorandum na sila na lahat mag-helmet, magsapatos, tapos yung mga motor na for registration, tinitikita na nila. Ayun lang. Sabi ko nga sa post, boss, okay, marami ng Power Rangers sa Bayawan City. Mahirap yun pag ano. Alam na Depende sa kasi yan Dumaguete. sa... Pero Oo. mas stricto sa Bayawan City kumpara sa Dumaguete City kasi doon sa Dumaguete City kahit naka short, naka sandal, okay lang. As long as naka-helmet ka, kompleto yung motor mo, walang problema. Pero dito, naku, stricto. Sabi nga Lalo na dito sa Maynila, boss, may city dito na bawal yung may nakaangkas. Dapat babae lang angkas mo. Pag may lalaki kang angkas, huli ka. Uy, bakit ganon? Oo. Dito yan sa Mandaluyong eh. Ba't May ganon? ano kasi boss, nauso kasi dito yung riding in tandem, yung basta na lang paparilin ka dyan. Kaya yung mayor kasi parang na phobia. Siguro may death threat siya. Yun. Hindi siya pumapayag paano yung angkas babae, hitman din? Ayun nga, hindi mo nga makuha yung sense. Kasi biro mo, mag-ama nga, di ba? Tatay yung nagda-drive, anak niya yung sakay na lalaki, hinuli pa rin. Ay, kabubuha. Oo, ganun doon. Punyeta yung lugar na yun eh. Kaya kung may angkas ka na huli ka. Huli ka. Paano na yan? Ano ba yan na lugar? Ay, nako. Actually, dito sa Bayawan City din, boss, uso rin din, boss, yung mga riding in tandem. Lalo na panahon ng eleksyon. Nako. Oo. Last week ata yun, boss. Last week may pinatay. Galing lang sa kasal. Headshot. Matik yun. Dalawa lang naman yan. May atraso ka, or yan, political
Ganun lang Politika. Politika, boss, kasi ano eh, galing siya sa kabila, tapos bumaliktad, tapos may plano siyang mag-run as barangay captain. Yun lang. Mm. Tapos, ang sabi-sabi pa nga, boss, kaya nga daw mas mahigpit sa Bayawan City kasi yung financer ng government sa Bayawan City, wanted na. Alam mo ba, yung may issue na pumatay kay Digamo. Governor namin dito. Silent. Silent tayo dyan, boss. Mahirap Oo, kalaban silent. yung mga Mga malalaking tao eh. Pero hindi nga nakulong. pero Nakulong ba? wanted Hindi na naman. siya. Hindi kasi paano makukulong hindi umuwi. Kabagay. Ay, nako. Pero wanted na siya. Yung nga yung helicopter nga niya na-hold doon sa Sibulan. Money matters lang yan, boss. Basta maraming pera, maraming magagawa. Mapa-illegal man o legal. Ay, nako. Yan mo sila. Mga taong talagang mga, ano ba? Yung mga bad intention talaga gusto nila eh. Yan mo sila. Tayo Hayaan na lang. Harap na lang Basta tayo. tayo, walang problema tayo. Wala tayong nasasagasaan na tao. Wala problema yan. Harapin ba yung maganda? Ito nga, yung critical. Maganda pala to eh. Yung Tarapin yung critical boss. maganda to pang AOE, pang mob. Kaso mahal. Maps at saka boss, sa PvP. Laps kaya ako. Laps ako nito Ang kaso problema kulang lang, pa. grabe yung yung stun ng Hiki talaga kahit tag 75 lang yung damage pero ang stun grabe. Si W1 kanina, nag-attend ako, may isang Cora na summoner, tinira ko. Hindi para summoner, spec lang yun. Pero yung kill. nag-hit siya. Hindi talaga ako makagalaw. Hindi rin makahil. Yun Grabe. lang. Pero akala nga mapapatay ako kasi maraming pumunta na Cora pero may to the rescue din sila ni Lucoonde. Kaya nakaligtas ako. Active sila ni Lucoon during CW1. May hanapin stop ako. Famous nakalagay. Ano boss? May hanapin stop ako. Chaos nakalagay. Uy, okay pangkuan yan. Red din. Wala ba si Boss Brush dyan? Hindi online? Wala. Wala di online ba? Okay. Kasi pinapaano ni Boss Peps yung circle niya eh. Ako na daw gagamit ng circle. Yung berserker na yun, boss. Sa akin galing yun. Akin yun. Sa'yo pala yun. Pero ginagamit niya, no? Ano main niya? Anong main na ginagamit niya? Ginagamit na Ranger yun si Boss Brush. Ranger. Ginagamit na niya yung startup. Ewan ko. Online kagabi, nakita ko eh. Teka lang. Parang gusto kong gumawa ng mouse eh. Kaso nga pala, mahal pala yung Mahal pala yung mouse. Teka lang. Hindi pa, inaantay namin yung yung sabi ni Prospect na mag-update. Nakita ko naman dun sa yung sa sinasabi ng GM na patch logs daw na may aayusin. Wala pa naman eh. Kala ko nga okay na. Wala pa. Problema talaga yung mouse. Kasi kung aayusin nila yung mouse, papatigasin nila tapos mura lang yung goods na din mag-mount dito. Masakit yan eh. Ang problema lang yata, wala silang dito, yung katulad sa ibang server na nakukuha sa SCAD yung gens ng ng mouse tsaka ng summoner. Wala ata sila nun dito eh.
Alin boss yung ano yung tinatawag na ano, mau blessing ba yun? Oo, mau blessing yung parang gano'n na nakukuha sa ano, sa SCAD. Ah, Oo, kasi yung laking tulong nun, dagdag kasi yun eh. Damage tsaka depth. Ganda yun sa MAU. Tapos yung MAU, pag may ganun ka, yung MAU mo parang may orb siya na nakapalibot. Parang may aura yung MAU kapag nakasakay ka. Ay na. kaya nga pagtapos. Mega, gawa na lang ako ng isang MAU account. Kahit ano lang yung item. Gawa. Para switching sa tower is. Uy, ano to? MAU. Ito mamaya aayusin pa namin ni Boss Pep ng account na nabili ko. Ano na iko-convert namin to rin. Oo, boss, may ano yan, may bayad kasi yan eh sa GM ko convert pati item, bayad yan. Oo. Pero sa CloudStop mura lang yan eh. Mura lang yung ano, yung service nila pag ganyan. Gawa ko. Kaya ginising yung tulog, boss. Tapos, yung gumising, nagsalita, tulog na ako. Eh, yung natutulog, gising na ako. Gago. Buisit. Buisit. Kangya. Ay, Boss, magkano yung MAU dito, yung susi, tapos pag in-upgrade mo, mahal ba? ay, 1 di ba umabot? yan lang yung boss. Si Boss Yankee pala yung ano dito nung MAU. Tignan ko na lang kung magkano. Magmamaw ka pa ba? Hindi, gagawa kasi ako ng alt na MAU, tapos kapag tulad yan, example, kulang tayo ng power, yun, pwede mag-switching na lang. Okay. Alit dito, punta ako eh. Power yan, tower is example. Sige. Kasi napansin ko kasi sa ibang guild, ganun yung ginagawa nila. Meron talaga sila na naka-allocate na reser, may malware, tapos meron talaga silang spec. Oo, sa isang party, minsan dalawa. Isang malware, isang reser, gano'n. Napansin ko sa Blackheart dati. Buisit. Sige, punta dito ako yung next bigyan sa 1B. Sige. Ito, trade mo na ako. Pag ano ng mouse. Titignan ko kung ano. Kasi maganda rin kasing farmer to eh. Yung spec. Oo. Yan nga yung pinakamabilis mag-farm dito. Tayo ka ng tower, tapos nakaship ka, tapos throw. Pag-wait mo lang, mat. Kung Tangin na ito pinapanood ko. kagabi, gawa ko. Tapos, kukumparin ko siya na tapos, Good
goods na rin yung ano, no? Yung 1.5k na account, no? Oo, Mura na yun. Oo, rush daw yun eh. okay, stress ako. Oo. Ang Yung maganda ano, dito boss, ano eh, yung bilis sa 1.5 na account, ang dami na rin ano, kumbaga, dito na po problema yung kuha pa ako ng tradable para lang ma-enhance. Ito, pwede kong i-direct. okay, goods pala. Oo, ano to, tatlo set na to boss, tatlo. Ano, dalawang round to, or LP na course. Puro lahat tradable, ready to. Hmm. Ako yan, boss. Ano, Hindi ako ng, si Lisa. sige. Ayun, ano pala yun? Yan, ano pala to? Point. Iano mo lang yung boss, dito ka na sa NPC. Sabi ko sa inyo, yung mga member na mag-ano na power, susuportahan natin sa kailangan, sa ganyan. Oo. Ang kunat nga dito sa dalan, no, yung farming, ang kuripot ng Mas kuripot mo sa GP po. Oo. Ay, yung GP boss, medyo goods naman. Kasi kahit 29 siya, tapos naka-autolot ka pa, medyo mabilis naman. Lalo na kapag MBK ka, tapos lure mo lahat, or towerist ka, okay naman, mabilis naman yung GP. Pero, nauumay ako sa pag-farm ng ng dalan. Tapos maya-maya, meron na namang raider. Yun Ayan. din naman. Sige boss, huwag ka mag-alala, isa ako sa mag-supply sa'yo pag mag-mawar ka. Oo. Kasi restricted na kasi ako sa sa mga items kahit gumawa akong bago. Pero okay lang, wala namang problema. Laro-laro lang naman tayo dito, wala naman tayong Mas gugustuhin ko na lang siguro mag-mount kasi ganon din naman pag MBK sustain ka lang, debuff. Wala naman talagang damage. Nakaka-last hit lang kapag marami, pero Ang pag one, mamaw talagang nakita ko si Yankee pag-akyat na Mau, siguro bibilang ka lang mga 20 seconds, bababa na siya Wala na, wasak na mawawasak na siya ang lambot. Ang lambot, tsaka napansin ko dito kasi 55 lang to. Tier 1 lang yung tier 1 lang yung Mau dito na 55. Tier 3 kasi to pinaka-max. So, tier 1 lang yung yellow Mau nila. Ayan tier 1 lang talaga. Ayan. Dagdag na powder, okay. Mura yung Uy. 1D. Mahal pala. sa akin, Mura ang hanapin ko lang sa account na legendary name. bali yung isang susi pala pag nag-build ka kulang-kulang 1.2B yung isang susi. Susi. Oo, isang susi. So alam ko, pwede ka magdala dito ng 4 Dalawang kata, dalawang goalie. Teka lang. Okay. Hindi. Isa-isa. Tama. Dalawang kata, dalawang goalie. Yan. Okay, gusto. Madali na lang to. Okay. Kasi nung dalan ko boss, tsaka siya. Hindi siya makaka-build, boss, kahit isa. Kulang talaga pag yung full
Tier 1 na yellow mau. Magkano kulang? Ano to? Kung magbibuild ako ng dalawa, isang kata, isang goalie, yung isa is, ano na, 1.2B. So, kulang pa to ng mga ano. Sabi na natin mga 2B, kulang to ng 2B. Boss, Para makabuild. Para makabuild tayo ng dalawa. pinili ka dito. Ah, build ako ng Yan. thank you. Build ako ng ano, ng tig-isa. Isang kata, isang goalie. Okay. Okay, thank you. Ayusin ko lang to. No problem. Kailangan meron. Sabi na. Ay. Tapos alam ko may ano to may beeper to para hindi ka na uuwi. Ano ka na agad, repair ka na lang kahit nasa gera ka. Hanapin ko nga saan yung beeper dito. Yun, 1 point. Basta, sa foreign vendor. Hindi boss, iba tong ano, beeper ng mau. Oh, iba-iba. O iba, Baka nasa iba yung ano, ano. sa foreign vendor. Sige, i-check ko. Kasi maganda to kung mabilis ka mag-switching. Tapos repair ka, tapos akit ka ulit. Pero dito talagang ano papanatan ka talaga ng babanatan ka ng player Hindi nila ini-ignore yung mau, talagang ibirahin nila Kasi alam nila na malambot Alam nila na ano alam. Tapos bukod doon, yung mga naiwan dito na kaya ng upgrade saka ng Cora, static. Ano kasi nagbibigayan sila na Oo. Saka ano kasi, pag-sustain kasi yung net ng mau. Saka matagal. Lalo na sa pricing boss, kasi yung net na dala ng mau doon, 100. Only net talaga. Sa pricing. 100 boss. Kasi nung bago ako lumipat bago tayo nag-Indo server, di ba galing ako sa pricing. Yun. Maware ako doon boss. Ako yung netter talaga ng guild. Dalawang goalie. Actually, pricing yung pinakauna kong nilalaro, binalikan kong paglaro sa Ares, boss. Ayun nagpower ako sa Pilato. Maganda maware sa Belato sa pricing. Talagang ano sila, essential sila sa guild. Kaya ang ginawa namin doon nung nag-Belato ang Seltran, lumipat ako sa Seltran, may sahod yung mga maware doon. Sinasahuran talaga, sinasahuran ni Arvin yung mga maware doon. Mas priority niya yung mga mau kaysa sa mga MBK. Oo, priority talaga nila. Sumasahod yung mga mau doon. Yun yung kagandahan sa pricing kasi essential yung mau. dito ko sa So, titignan natin pag sana mag-update na. Ayun, ilang mau. Okay, goods din pala dito kasi yung net ng mau dito is 30 pieces per So, bibili ka lang ng din pala. 30 pieces. Kaso ang HP is 402. Ulit mo talo yan. Ganda ng Tapos damage niya. Okay. Grabe. Ang baba pala talaga. General attack dito ng catapult is 71 to 81 lang.
sa pricing, pumapalo ng 100 to 150 doon. Tapos yung depth, tingnan natin tong depth naman nito. Putik na yan, kaya pala 36k. Wala to, talagang sabog to, boss. 36k lang yung general, yung depth power ng oo, sabog to, boss. Wala nga kaya Kaya, i-update yan. oo, wala, talagang, kumbaga na-nerf yung malware dito sa Belato. Talagang, ang pinakamaganda pala dito sa Chandra lang, mga healer, yung heal. Maganda lang dito, Chandra. Pagdating sa spec pala, Olats pala spec dito. Negative. Kaya mangyari dyan, yung sabi ko. Oo. Umay talaga yung mga player dito. Tapos wala pa siyang teka lang dito sa Asha. Meron. Ayun nga. May Panzer. Okay naman, may Panzer generator. Pero wala, useless to eh. Baba ng depth. Yan kasi magiging kasi ng MAU eh. Yung mataas yung depth, mataas yung HP. Wala. To? Kumbaga sa talo. Talo dito yung malware. Wala. Tapos yung ISIS nila ang sakit sa Bora. Sakit ng nila dito. Kasi dito sa atin for now, ang makakapag-stop, malapit na makapag-establish na item talaga. Ako, mahabol lang ako kahit magkalit. Oo. Okay dito kanya, transfer na to Ranger eh. Yung Ranger na yung leader. Okay lang yan. Pag nagka-item naman, pero syempre, kumbaga delete na tayo kasi marami ng stable dito. Talagang malalakas na talaga eh. Delete lang talaga tayo. Delete tayo ng Kasi pag lumakas na lahat sa atin, kumbaga sa kanila, buo na. Kumbaga sa guild, sa 50 na silang malalakas. Wala. Okay lang. Hindi, kaya nga kanina, parang nung napansin nila ni mind tayo. Kanya na pwede na papayag yung GM existing dito sa Belato na opera na kahit papaano bigyan ng mga legendary weapon, kahit weapon lang, kahit set. Kasi sa ibang server kasi kapag dehado masyado yung isang race, ang ginagawa ng GM para ma-rebalance lahat ng papasok na mas advanced yung nila, G-Pack nila compare dun sa mga malalakas na. Ganun dapat yung ginawa ng Pero kasi boss, talagang money matters din talaga dito. Hindi kasi pwede yun eh. Hindi kasi pwede. Kasi kumbaga para masustain din nila yung server, kailangan may pumasok na pera. Kasi tulad yan, marami silang event. Nagbibigay kasi sila ng cash dito eh. May pera kasi talaga. Kaya wala. Kumbaga sa talagang Bagay ako magka-backlight. sarap sana kasi dun sa pricing boss, kahit malware ka, nakakapatay ka ng mga naka class 6 na armor. Damage na. Yung Yung
damage ng mouse sa player, pumapalo ng 8K, 9K eh. Kada hit. Tapos AOE pa yung bala. Pag nagdikit-dikit yun, talagang lahat tatamaan. Kaya masaya mag-mouse doon. Pero ngayon, di ko lang sure kasi, di ba, yung Patreon kasi na plastics nila doon na ano, makunat na yun eh. Na free items nila na naka-bundle to. Kaya, dati kasi, ano, yung mga armors doon, ano lang, rental lang. Level 65 rental lang. Oo, nung una kaming sumabak sa pricing. Rental lang, 30 days. Tapos yung mga items doon na Patreon, plus 2, plus 3, mahirap kasi mag-ups doon dati. Kasi yung mga rarity doon dati, plus 1 lang, pero makunat na. Yung mga mayayaman lang talaga yung nagkaka-item doon. Ngayon, wala na eh. Parang nag-ano rin yung GM doon na yan nga, ipagandahin yung G-Pack. Yung bundle 2 pa lang, goods na yun. Ready PvP na yun. Pero kung tutusin, mas okay dito kasi kumbaga yung G-Pack dito, maganda na, sobrang ganda na. Yun nga lang kasi nga, lugi pa rin gawa na naka-legendary yung karamihan. Gusto pang farm, malware. Sa mga maps, hindi masakit, pero tignan pag mage ng Cora to, wala, sa to. Okay. Tanggit pa. Viper, andiyan ka pa? Natulog yata si Boss Runner. Farmer. Ayan, gigis na. Okay. Yan na lang to. Sige boss, balik ako mamaya. Salamat. Pahinga muna para mamaya all goods tayo. Kita hits.